Hello guys! Nagbabalik nga pala si Roderick de la Cruz aka Delicious. Ngayon naman guys, ang menu natin for today ay beef embutido. Let's go mga guys, isa na natin. Ito ang aking mga gamit. Kalahating kilo guys, ayan, giniling. And then 1 cup breadcrumbs. And then half cup flour. And then meron akong 2-piece egg. And then meron na akong boil na egg. Ito guys, kinat ko na siya ng maliliit. And then meron akong sausage, 3 pieces. Kinat ko na rin siya guys ng maliliit. And then ito guys ang aking pangtimpla dyan. Pepper, salt, and sugar. And then meron ako guys na foil. Siyempre di mawala ang foil. Diyan natin ibabalot eh. So let's go guys, timplahan na natin. Una, ilagay natin ang breadcrumbs. Ayan. Breadcrumbs. And then ang flour. And salt. And guys, salt. Pepper. Sugar. And 2-piece egg. Ayan. Then mix na natin siya guys. Ito siya. Kailangan guys ang pag-mix na to ay yung ano siya, halos maging thick siya. Ma-mix natin lahat para pagka inirol natin siya eh maganda ang pagka-form niya guys. Ayan. So ayan na guys, na-mix na natin ang beef embutido. So ipapalaman na ngayon natin siya guys, ang ating mga gamit. Una may foil tayo. Then lalagyan na lang natin ng oil para hindi dumikit guys, konti lang. Ayan. Lagyan natin ang foil ng oil. And then lagyan natin ng beef. So guys, ang ating minix na beef. Yung kakasya lang guys sa steamer kasi maliit lang yung steamer ko eh. So ayan, lagyan natin ng sausage. Ayan. Then lagyan natin ng egg. Boiled egg siya guys ha. Ayan. And then bilit natin guys. Ayan. Higit yun, makakompress natin ng mabuti guys ha. Yun. Ibilid na natin siya guys. Okay. Ganyan lang. Tingnan natin kung kakasya sa. Okay. Ganito lang kalaki guys ginawa ko kasi ganito lang kalaki ang kakasya sa steamer. So ayan. Ibilid natin ng isa. So ibilid natin guys sa paulit-ulit lang guys hanggang sa matapos to. Dalawa. Then the last one, tignan natin ang oil para hindi dumikit. Ayan, then lagay na natin ito isa. Uli. Bali tatlo lang guys, nagawa nyo sa guys. Ayan, mga ating embutido. Tatlo lang kasi ipaplat muna natin. Then lagay natin guys yung sausage. Then ang ating boiled egg. And then i-fold na natin mga guys.
make sure na medyo mahigpit ang ating pagkakaano dito para hindi siya sumabog guys pagka in-steam na natin, pagka niluto. Okay na, so ilalagay na ngayon natin siya sa rice cooker. Alisin natin. Make sure guys na pag nilagay natin siya sa rice cooker, dapat kulong-kulo na siya para may steam siya ng maganda at maluto. So ilagay natin guys sa steamer. Medyo malaki na yung ginawa ko para 3 piraso lang guys. Para siyang 3 guys. Yan. Then takpan natin. So hintayin natin maluto guys after 45 minutes to 50 minutes. So ayan guys, after 45 to 50 minutes, well done na ang ating beef embutido. So alisin na natin sa steamer. Hot. Yan. So ilagay na ngayon natin sa plate. So alisin natin. Ito lang ang ating beef embutido. Look at that. Yan ang ating beef embutido. So slice na ngayon natin siya guys. Yan. Yan ang ating beef embutido. Kayo guys, kung paano i-slice ang gusto nyo. Yan. Yan guys. Very good. Hot. Look at that, the embutido. Diba? Yan ang ating beef embutido. So, lagyan na natin ng sauce. Kayo kung ano gusto nyo ilagay na sauce. So, ako, ketchup lang guys ang ilalagay ko. Yan, sa ramigan. Ilagay natin sa plate. So, hindi na kasya, ganyan lang. So, ayan. Well done ang ating beef embutido. Simple lang guys, di ba? So, ayan guys. Well done na ang ating beef embutido. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa my channel ko guys, subscribe mo na para update ka sa latest menu ko. Hanggang sa muli. See you and God bless you guys.